It's me, Pawi, and welcome back to my channel. So, today, eyebrow tutorial naman yung gagawin ko since maraming nagtatanong kung paano ko ginagawa yung kilay ko. So, i-share ko sa inyo, guys, kung paano ko siya ginagawa. So, kung gusto niyo makita, guys, kung paano ko ginagawa yung kilay ko, please keep on watching. Ito yung gagamitin ko ngayon. Itong Browsit na matte eyebrow pomade. Nabigay sa akin ng House of All Trades. Thank you so much, Sis May, dito. So, yung binigay niya sa akin is yung dark choco. Ito yung pinaka-dark na shade na maroon sila. So, ayan, ganito yung itsura niya. Actually, guys, hindi ako gumagamit ng mga brown na eyebrow products. Pero nung na-try ko to, sobrang nagustuhan ko talaga siya kasi hindi siya yung, alam mo yun, hindi siya yung kapag nilagay mo mukha siyang fake sa kilay mo, yung parang mukhang tattoo or parang halatang ginuhit yung kilay mo. Ito hindi siya mukhang ganun. Mukha lang siyang natural sa kilay, kaya sobrang nagustuhan ko din to. Ito lang yung brown na eyebrow product na ginagamit ko. So, ayan. Papakita ko sa inyo, guys, kung paano ko siya ginagamit. Share ko sa inyo, guys, kung paano ko ginagawa yung kilay ko. Actually, guys, ayan, ganyan yung kilay ko kapag ako nagkikilay. Ito lang yung ayaw ko sa kilay ko, yung bandang dito kasi medyo kalbo yung dito ko. Pati yung, ayan, dyan. And then, tapos hindi rin pantay yung dulo ng kilay ko kasi ito medyo pababa. Ito, pataas naman yung pagkaganon niya. So, tapos dito rin, medyo kalbo din yung dito ko. Kapag nag-aahit din ako ng kilay, hindi ko inaahit yung dito sa taas. Kasi, dati ganun ako mag-ahit ng kilay. Yung pati sa taas, tinatanggal ko. Nangyayari, mukhang parang kalbo yung kilay ko or parang mukhang fake. Dito lang ako nag-aahit ngayon or nagbubunot ng kilay. Hindi ko tinatanggal yung dito sa taas. First is, and i-brush ko lang siya. Tapos, eto. Yan, yung mga kalbo. Susundan mo kung saan papunta yung kilay mo. Hindi mo siya lalagyan ng pagganon. Like, ayan. Tapos, isi-shape mo siya dito. Hindi ko siya nilalagyan ng buo. Kalbo lang yung nilalagyan ko. Tapos, i-brush ko lang siya ng konti. As in, sobrang dahan-dahan lang. Huwag niyo siyang ibidiin kasi kakalat yung nilagay niyong eyebrow product. Tapos, gagawa lang akong parang straight na line dito. Ayan. And then, i-brush ko siya pataas. Ito yung wala. Ito naman yung meron. Minsan naman, guys, ganito yung ginagawa ko. Inuuna ko yung dito. Ayan. Nagawa ko ng line dyan. And then, i-brush ko ulit siya pataas. Tapos, gagawa ako ng line dito. Ayan, yung sa may kalbo. Ayan. Ayan. And then, gagawa ulit ako ng line. I-brush ko siya ng konti. Tapos, yung mga kalbo-kalbo dito. Ayan. Gaganyanin ko lang. So, ayan, ganyan na siya. So, ayan. Ganyan sila. So, mas madali siya kapag, yun nga, yung parang shinape mo muna siya bago mo lagyan yung parang kalbo. Kaya lang, wag mo masyadong kakapalan kapag, shinape mo siya. Kailangan sobrang nipis lang. Kailangan iganon mo muna yung brush mo kapag katapos mo siyang i-dip dun sa eyebrow pomade na ginamit mo. Kasi para kapag naglagay ka sa kilay mo, hindi siya makapal. Ayan. Ganyan na yung kilay ko. So, hindi pa yan tapos. Pagkatapos kong lagyan ng eyebrow pomade, ito naman, lilinisin ko naman siya. Gamit ko is itong Cover Perfection Pot Concealer ng Saem.
Okay guys, so lilinisin ko lang siya sa baba. Sa baba ko lang siya nalilinis, hindi sa taas. Kasi kapag nilinis mo pati yung taas, mukha na siyang plakado talaga. So, kaya yun sa baba lang. Ganyan yung itsura ng kilay ko. Then, ganyan siya kapag malapit. So, mukha nga lang siyang natural. Ayan. Diba? Ayan yung sinasabi ko sa inyo na ibig ko sabihin dun sa eyebrow pomade. Yung pagka-brown niya is hindi siya mukhang fake. Parang hindi siya mukhang naglagay ka ng eyebrow product. Ganon. Ayan. Ganyan yung ibig ko sabihin. Sumasabay siya sa kulay ng kilay ko. Parang black nga siya eh. Mukha nga siyang black pero brown siya. Ang weird. Kaya sobrang nagustuhan ko to. And guys, nag-i-stay siya sa kilay ko ng matagal. As in, tumatagal talaga siya. Kaya sobrang love ko tong eyebrow product na to. May bago na akong favorite. Okay, so ayun, ganun ko lang kasimple ginagawa yung kilay ko. Pang everyday man, or kahit kapag nagme-makeup ako ng bongga, ganon, ganyan lang. Hindi ko siya talaga kinakapalan kasi mas gusto ko yung parang mukhang natural lang. So, sana na-enjoy nyo yung video na to. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe.